guys! Welcome to my channel. Ang gagawin ko ngayon is covering white hair using 880 Intense Light Blond. At ang oxidant na gagamitin ko is 6% ng kulisi. Yan. I-cover lang natin yung white hair ng aking client. Marami na siyang puti. At ang maraming puti niya is sa gilid ng kanyang buhok. Tsaka yung roots niya is mahaba na, kaya gusto niya ng pakulayan. Sobrang dami para lahat ng strand ng kanyang hair is makulayan. At syempre ang pupuruhin nating laga ng color is yung kanyang white hair. So yan, applyan lang natin. Ipapakita ko na lang yung kanyang katapusan ng aking pag-a-apply. Natin yan para makoberan lahat. Aantay na lang po natin ng 45 minutes. So, tingnan natin kung kumulay na. Then, emulsify natin para magpantay ang kulay niya at makoberan ng gusto ang kanyang white hair. Then, after natin emulsify yan, babanlawan natin ang buhok ni Madam. So, ipapakita ko na lang po yung final result ng ating pag-cover ng white hair. Dal-dal ni client natin, di ba? Result. Back hell. My goodness. Ayan, nakubera naman po ang kanyang white hair at pumantay ang kanyang kulay. Happy naman si client sa ating color na ginawa.